Oh, wow! Wow, natural. Patak sa alas 11, kasumsuma na, tara! Yes man, kasumsuman! Siya tagamay, ali diribay, ay kamalaka, patsilrat sabay. Siya tagamay, ali diribay, ay kamalaka, patsilrat sabay. Ay sabay sa mga tao ay kahibalo sa asuma kaubo dili sila. Kaila katumbato, kanabay mga tutas bukid kay ari pikado daganog gigit ay kabala kakitang luha magkatawa sa riging na sunatawa kay problema ay kabala kakitang tanan magkatawa sa riging na sunatawa kay problema kay uy ay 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 oy siya tagamay ali diribay ay kabalaka patsilot at sabay siya tagamay ali diribay ay kabalaka patsilot at sabay yes man din kasumsuma na dami Pagpatak sa alas 11, kasumsuma na, tara! Hop, juice na. Juice. Juice na. Diyos sa bago pulutan. Juice. Pagbalot. Di ba? Wow, natural. Sektor anghang ba daw? Bay. Diyos, konsuman! Medyo kayo siya. Sakto sa kasimasim ba? Kung na siya ay kuan, gitawag nga tuway nga na mixing sa mga lamas o na mangga. Kita eh. Datas. Ayun. Datas. Maganahan ako ba sa Domingo ba ito, pre? Makarelax dito ah. Lamig kay paminaw sa quad. Sakto na kay kalang ba? Si sakto kahalang. Sang halanga. Wala. Abig sili oh. Okay. Wow! Bay. Mahaw. Yun to. Mahaw. Ilang kayo? May birada no. Lamig iba. Tingnan yan ito tuway. Yan yung pagtirada. Grill ba? Grill. Grill tuway. Kung sa kong. Ang nasab mo. Namas ra ko ah. You know? Alam mo na kayo. Oh? Kaya ko na. Diyos. Di mo na pagkaon, tagay. Susuman. Mana ko bago na. Mana. Okay, the best kayo. Dagko kay gunod ba? Mura puguan ba?
So pagpatak sa alas 11, magkasumsuman na. So kasumsuman. Lami kayong grilled nga tuway nga mixingan na to mga amo ni bahala sa lamas ng ibutang. Bumiksan na naman ig mangga nga hilaw kanang aslom. Muni kayo. Okay. Sa sunod na po kasumsuman. Bye.